namin pumunta dun sa Harissa. Ito po ang ulam ko, oh, sa kabagoong at sa kamatis. Yan. Ito yung kape ko kanina, hindi ko na ano. Magluluto ko pa kaya, kakain lang ako. Lulutuin ko po ito, lagyan ko ng asparagus. Yun, ito ang sardinas na masarap. Okay. Ito ay galing Pinas talaga. Yan. Ayan po, punta po tayo dun sa mesa. Doon, kukulog. Ayan, ayan po. Ang init, sobra. Init-init talaga. Nagpas lang kami ng alaga ko. Ayan. Yan, ito po ang binili namin. Ano po ito? Bakur, yung ansenso, saka itong mga small na charcoal. Tapos nagbigay pa sila ng extra ansenso ito, oh. Pag maglagay ka doon sa para sa kandila. Ayan. Meron po akong extra kanin dito just in case na kulang ito. Ito ay may small pasta ito. So, kain po tayo tapos magluluto po ako mamaya. Ayan. Kain. Ayan, masarap po ito. Ito po yung sardines saka itong sibuyas na may bagoong. Sino po ang hindi kumakain? Shout out. Ayan. Ang init po, pumunta po kami sa Harissa. Doon po sa Pilisirik. Tapos nung pauwi na kami, nagbas po kami. Hanggang doon sa Utosrad sa Hay. Masarap itong kamatis, oh. Mahilig ako sa bagoong, masarap ito. Kahit na ganito lang ang ulam ko, okay na. Ayan. Kain. Tapos nandito yung kape ko na baon ko, ito ko na inom. Bakit na nangyari? Hello, sis Kelvin Jane. Kain tayo. Ulam ko sardinas saka kamatis, sibuyas sa kabagoong. Kararating ko lang galing sa sa statue ng Mama Mary sa taas ng bundok. So, shout out sa inyong lahat. Shout out. Kain po tayo. Yan. Salamat sa pag-thumbs up. Kain. Nandito po yung sardinas na ulam ko. Ay, nako. Maluluka ako nito. Ayan. Masarap po itong sardinas kasi galing sa binili ko sa Philippine market ito. So, talagang made in Philippines. Kain. Kasi magluluto ako, kakain lang ako, tapos doon naman ako sa kusina. Wala akong makausap kaya nag-live po ako. Ayan. Masarap po itong kamatis, yung sariwa. Kain.
kami doon, nag-vlog po ako doon pero hindi ko pa ma-upload kasi kailangan kong i-edit. Ganon. Ayan. Kain po tayo. Ang sarap ng ng sardinas. Kumain na rin yung alaga ko. Pagdating po namin dito, init ko na yung pagkain niya. Sabi ko, matulog ka muna kasi pagod ka. So, ayun, natulog na. Iba yung pagkain niya kasi iba rin sa akin. Magluluto ako mamaya ng tagliatelle na may asparagus pero walang impression. So, samahan niyo po akong habang ako kumakain. Ako'y nagdadaldal dito. Ang sarap po ng kamatis, oh. Ang dami-daming tao doon sa pinuntahan namin. Kasi, guys, pag buwan ng Mayo, hanggang May 31, dinadayo ng mga tao yung Our Lady of Harissa dito sa Lebanon. Muslim, Christian, kahit na anong religion, at saka may mga foreigner, nandun sila pila-pila ang mga pagsakay nila sa cable car talaga. Yung iba, umakyat na sila sa bundok, yung mga kotse diretso na sa bundok, umakyat sila. Pero kami sa cable car kami, sumakay ng alaga ko. Ayan, yan po ang update ko ngayon. I-upload ko rin yun pag pero sa ngayon wala pa akong time, magluluto kasi ako. At bukas na naman, pupunta naman ako doon sa kabilang bahay. Yung lulutuin ko, dadalhin ko doon, magbabas po ako. 2 bus yun. Dito sa amin hanggang doon sa isang stopover, saka kukuha na naman ako ng isang bus papunta. Pagod, talaga pagod. Ang ganda po ng tanawin doon. Pakit ka sa bundok, makita. Tapos nung nandun ka sa taas na, makita mo yung daanan ng mga kotse, highway. So talagang kinuhanan ko talaga, binidyo ko talaga. Pero hindi pa ako, nag-upload. Hi, kapatid Pedro, nandyan ka, nakita ko. Sardinas ang Tapos mayroon pang nag-alis na ng mga sapat, wala silang suot, mga ganun. So tingnan mo nga naman ang mga tao, naglo-loading daw, naglo-loading. Ano ba naman, ngayon lang ako magla-live ulit? Di ba makisama yung wifi namin?
malapit nang mag-expire kayo dapat. Bay ate. Okay lang, okay lang. Saka yung bagoong. Pag may matira. Ang cute guys, oh, ito yung charcoal. Pag nagbabakor kami, ang tawag kasi dito sa my goodness, hindi ka ba maglasamang mag-live ako? Kain na lang ako, punta na ako sa kusina. Sige. Sige. Hmm. Hmm. Pero ito pa, itong bakor na ito, $5. Para pag mag-drink sila, meron silang kukunin, ganun. Ito kasi yung kanin ko eh. Kinain ko na kagabi yung kanin ko. Ayun, kunti lang itong puting kanin. Meron pa naman dito na kanin oh. Ang sarap kumain. Talagang nakakapagod pag magbas ka rin. Pag naglakad kami ng malayo, ang alaga ko. Ito kasing kanin na ganito na may maliliit na pasta o. Ito ang pagkain ng mga Lebanese. Yung alaga ko gustong gusto nito. Pero sa akin, kasi mas matigas kaysa sa kanin na guys sa atin. Ang niluluto kong kanin ay yung Egyptian rice. Ganun. Ubusin ko lang ito guys at pupunta na ako sa kusina. Diyan na ako magtutuloy ng live ko. Araw-araw po mayroon po akong premiere sa Zumba. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga sumusuporta po sa akin, at sa mga nagsusubscribe sa akin talaga. Hindi ko po kilala hindi ko po kayo kilala pero, ako nagpapasalamat kahit hindi nyo ako rin kilala, sinusuportahan po ninyo ako. So, maraming salamat po sa inyong lahat. So, kain po tayo. Ang ulam ko po sardinas. Pastor, shout out, Pastor Dong Henry. Kain po tayo doon sa tuktok ng bundok. Kasi po, itong buwan na ito talaga, dinadayo ng mga tao doon. Itong alaga ko gusto niyang pumunta, so ipinasyal ko po doon. Nagbas lang po kaming pauwi. So late na po ang aking lunch. Kaya hindi na ako makapagluto, kaya sardinas na lang ang ulam ko, kamatis at bagoong with sibuyas. Ayan. Thank you Lord. Ayan. Pero ito itatabi ko kasi ipapalaman ko sa tinapay mamayang gabi. Salamat po, Pastor. Ingat din po kayo ni Ate Merlin dyan. Yan lang. Ako ay tapos na. Kunti
Buti na lang at kung matatapos ng kumain. Doon na ako sa kusina talaga. Ay, hirapan. Ayan guys. Po kayong lahat. Nagpapala po talaga. Nakikita ni Rod kasi kung nang walang kapalit. At sana yung iba, kung hindi magbabago, baka ano niya, tinutulungan niya yung mga pumupunta doon sa daig. At ng Kalingap partners po. Ingat po kayo lagi dyan. Sana one day makikita, mamimit ko kayo lahat, kayo dyan sa daig. Mahirap kasing lulukin itong kanin na ito. Ang tigas. Matigas ito, pero itong gustong-gusto ng alaga ko saka dito sa Lebanon. Ito ang gustong-gusto ko nila. Kasi Uncle Vince ito. Kahit na damihan mo na ng tubig. Parang bigas sa atin. Parang ano ang tawag dito Egyptian rice. Meron din Italian rice, pero Egyptian rice po ang niluluto ko na kanin ko. Ikulang kasi po yung kanin ko. Igutom pa ako kaya kinuha ko yung kanin ng alaga ko. Total nakakain naman siya. Ang konti Kasi matigas talaga siya. So kain po tayo. Malapit na 2 kutsara na lang tapos na ako. Doon ako sa kusina. Iluluto ko na yung asparagus para lumambot at saka ibobol ko na rin yung pasta para pag paghaluin ko na lang. So samahan niyo ako sa kusina. Dahil kong kalat sa kusina kasi iniwan namin ang kusina na ganyan. Hindi ko natapos ang trabaho ko kasi tinawag na ng amo ko na pumunta doon sa Nakisakay kami papunta pero pauwi. Nagpas lang kami. Ngayon doon ako sa kusina. Thank you Lord, thank you Lord. May natira pa, ipapalamang ko sa tinapay. Ayan. Shout out, Sister Binjay. Shout out, Sis Kervin J. Dito na ako sa kusina, tapos na akong kumain. Kasi magluluto ako. Ayan. Sana makisama itong cellphone ko kasi naglo-loading kanina. Ayan. Ito pong nilulutuin ko ngayon asparagus. Ito ang pasta niya. Ayan. Bukasan ko muna ito para wala akong maraming kalat. Ayan.
ngayon ay, yan. Yan. Ito para sa pasta. At ito naman yun ang para pasta, dito naman yung asparagus. So, itabi po natin itong sibuyas dahil hindi ko na gagamitin muna. Ayan. So, gasan ko muna po dito at ilagay ko dyan para mayroon pong space. Ayan, guys. Ayan. Para malinis dito sa ang space. Pagkatapos kong magluto, punta na naman ako sa kabilang bahay. Ikitik ko ulit. Kaya pag-gising ng alaga ko, magkakapi na naman. Ito po. Yan. Yan. Did you wipe away? Ha? Ito, alaga ko to. Diba nagtamulhan na? Mapisi. Okay. Itong bakir. Sis J, ang ulam ko sardinas, sibuyas, kamatis, saka bagoong. Hello sis! Heart Borbolen Vlog. Shout out po sa iyo sis. Salamat. Sis G, kain tayo. Alam mo, ulam ko lang yung sardinas. Hindi, wala na akong time. Talaga. Ngayon magluluto ako, oh. Ito ang lulutuin ko, sis. Tagyetem saka asparagus. Yan, dyan muna. Pagod ako sis G, tapos i-ano ko lang na yan. Pagod ako sa init, hindi ako nilakad. Yung layo ng nilakad namin ng alaga ko. Nanonood na yung alaga ko mamaya ano naman to, Diyos ko. Para lagyan ko lang ito.
Ayan po guys, magluluto tayo ng kape ng alaga ko. Ayan, gising na siya. Ayan. Ay, ayan. Ito ay para sa pasta. Tapos, ako lang ang kape ng alaga ko. Sabi ko sa kanya, mamaya bumangon. Ay, wala. Bumangon na kagad. Ayan. Okay na sis G, nai-on ko na. Salamat sa pag-remind sa akin sis. Ngayon magluluto tayo ng kape ng alaga ko. What the best lalus eh, what the shuway. Kasi manunod ng TV, ang lakas-lakas na naman. Ito guys ay 30 coffee. Hindi wati. Bes isen tiraya israb akwi barra. Wati shuway kamem eh. Ala, nabi amil ahoy. Badin isen ti food juwa. Juwa. Kasi ano na makakats up na naman yung mga ano ng alang na. Makakats up na naman yung mga ano ng alang na. Ako ng tubig para sa taglete. Kasi pagtapos akong magluto dito ay ang gagawin ko ay maggagarden. Maglalagay ako ng mga lupa sa mga paso kasi kunti na lang na Ayan, magluluto po ako yan. Yan. Yan guys. Ito lang para po sa asparagus na ito. Ngayon po lalagyan po natin ng coconut oil. Ayan. Ito po, coconut oil. Ito ang pinagluluto ko para sa ang pang-boil natin sa pasta ay normal na oil din.
Kuha pa ako ng tubig. Yan. So, asin. Lagyan natin ng konting asin. Ito po ay parang masin pero vegetarian lang po. Oh, ayan. Naghahanap ako ng ice candy ko. Mayroon. Ayan guys, mayroon pa akong ice candy. Kain tayo. Ayan, ice candy po ito. Ayan. Ayan, ano na natin itong para sa asparagus. Guys, so yung asparagus, ayan. Ilagay po natin dito sa ano para alisin natin yung ano niya, sabaw niya. Baliktad to ah. Oh. Ilagay ko muna kasi titignan ko kung okay lang ito. Kasi may mga dulo na talagang matigas so kailangan putulin ko yan. Luto-luto tayo. Habang magluluto tayo, kain muna ng ayan. Ito ay bigyan ng kaibigan ko. Thanks God talaga dahil marami nagbibigay sa akin ng... Kasi ako, isinishare ko rin kung anong meron ako. So, ganun ang gawin natin para mayroon tayong ma-receive din na mas marami pa. Magbigay tayo din sa kanila kung ano ang niluluto natin, share, gano'n. Yun nga palang, ay binilihan ko ng ano pagkain niya doon sa Spanish supermarket na Bangladesh. Nag-chat siya sa akin at humihingi talaga, ay hindi humihingi, nagpapasalamat talaga siya sa akin. May bigyan ko yung alaga kong ganito. Lamig. Ano kaya ano kung ano ko? Para makita ko ng tao. Baka doon. Hindi naman masyado. Ayan. O, diba? Makikita niyo. O. Ito na lang. Ayan. Dami kong kalat. Hindi pa ako nakalinis ang lababo ko. So, ito po yung ano niya. Asan yung ice candy ko? Ayan, ito po yung ice candy.
Pwede naman yata. Ayan. Tangkay nito. Ayan, walang problema yan. Ayan. Ano lang natin, hatiin natin sa gitna para mas lalambot pa ito. Kasi ang gusto nila, malambot na malambot talaga. Ayan. Kung pang mag-ulam ng ng nung nagluluto po tayo, kain po tayo ng ice candy. Yan. Hinaan lang po ang apoy kasi ito dry. Pagkain ito ng abogado sa kasi yung girlfriend niya. Ito ko na lang. Oh, diba? Ganun lang naman ang ano nito. Ayan guys, oh. Parang Mickey sa atin. Yan. Pero ikakat ko yata ito. Meron isa pang buguntingin ko na lang gusto para. Yan. Ganyan, oh. Baka mamaya tayo. Binangga ng alaga ko yung cellphone ko na tumba. Buti sana kung tubig ang ano nito, hindi dry lang siya. Tapos, meron akong ilalagay. Ito na lang kung Maggi cubes ko ang ilalagay ko. Ayan. Yan o. Pwede natin ito. Silipin ko nga. Okay na. Ang pinagbisa ko po dito ay coconut oil. Ayan. Kung mag-works itong, naku, I'm alive. I-upload ko sa Reels kasi yung busy at corn in the can. Itong melon. Okay. Ayan. Okay, dito. Ano yan kasi gagawin kong sopas. Itong melon. Ayan. Pag-mixin na natin at ako'y bubol din ang pasta na laga ko pagkain na bukas. Kasi ihon ko na naman siya. Makalit akong bumalik depende kasi sa bus eh. Kung maagang darating yung bus,
Maaga kong uuwi. Pero pag loading ng loading itong live na ito, ano ito? Minsan na nga lang po. Melon flavor po ito. Ayan. Kuha tayo na. Oo, nagluluding. Sis Clarita, nagluluding kanina kasi, tapos yung alaga ko, isinagsak na yata eh. Pakicheck lang. Sige, thank you. Ay, nilalagay ko muna dito yung mga melon. Pero hindi ko muna maano to ma-blend kasi wala na kaming kuryente mamaya pa. Pag i-boil ko na po yung pasta, pwede na. Ayan. Sis, kanina wala kaming kuryente, biglang nawala. So, yung wifi inilagay sa... Salamat sis Clarita sa thumbs up. Ayan, samahan niyo ako. Ayan. Ayan. Ang sarap sana ito oh. Maraming salamat sa inyong lahat sis. Ayan. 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 Hugas muna ko ng kamay ko. Sis, ay... Saan ko nilagay yung kuryente niya? Ayan, tapos na po yung Pagpalain po kayo ni Lord. Thank you po. Thank you. Ako po ay magpapaalam muna sa ngayon. Salamat.